Isang paraan para masuportahan ang aming page ay ang hindi pagpindot sa skip button ng mga ads sa aming mga video. Salamat sa inyong pagsuporta. Hanggang sa dumating yung birthday noong 2009. Noong 2009 na yon, nakita ko na ba maganda palang sa ibon. Kaya ginawa ko, nag-breed na ako na nag-breed ng ibon. Hanggang sa ito dumami. At ngayon, siguro ang alaga ko ngayon, ang tansya ko nasa 300 piraso. Pero hindi pa rin ako, kahit ngayon nawawala ang birthday, nawawala ang mga pwesto sa ibon, okay lang kasi happy to eh. Hindi ka naman para mag-shoot sa ibon kung ito'y mahal mo, hadi mo, hindi ito para kumita ka lang. Para sa akin. Ngayon, kahit malakas ang patoka, basta tuloy-tuloy ba din ako sa nag-bibig, hindi pa rin ako nasuko. Kasi alam ko, babalik din yung birthday. Kasi nung mga panahong 2009, na wawala yan, bumabalik, nawawala, bumabalik, ngayon nawawala ulit, susunod babalik na uli yan. Kaya hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa. Kahit ganun kadami yung ibo, kahit ganun kadami patoka ang naubos ko, okay lang kasi habit ko yun. Mahal ko ang mga ibon. Sa pagpapadami ng ibon, una kong ginagawa kasi ganito. Binibigyan ko sila ng mga masustansya pagkain, gagaya ng mga maligay, mga lingki, gagaya ng oregano, binibigyan ko sila, mga pechay, mga repolyo para sila ay maging active. Ngayon, sa flight cage naman, nakikita mo sila, nagpapari sila ngayon. Pag nagpari ko sila, ipinakas ako na sila. And then, titignan ko na sila doon mga vitamins. Yung vitamins ko, kung saan ako hiyang, doon lang ako, hindi din ako nagpapalit hanggang ngayon. Kung saan ako nahiyang noon, hanggang ngayon, yun pa din. Kasi pag nagpalit ka ng vitamins, maninibagong libon. Pag nanibagong, katagal niya mag-break. Ngayon dapat, kailangan talaga dyan ay yung wastong pagbibigay ng pagkain, wastong vitamins, parang ulit dumami. Sa pagpili naman ng mga ibon na gusto mong i-breed, kailangan ito ay nasa wastong gulang. Sa akin, pag sa Aviary, ang hinihingi ko dapat ito mga nasa 9 months pataas. Pag sa Tanauan naman, ganun din halos kasi gawa ng pag-gulang ng ibon, mas maganda ang pag-ibig niya. Kasi pag bata siya, hindi maganda maging pag-ibig niya. Kasi magiging pag-ito kanya ng magulang niyan, hindi pasa na yung mag-alaga, hindi siya magiging maganda. Pati yung mga ina kayo, hindi siya magiging maganda. Kaya, yung ginagawa ko talagang mas may edad ng ibon, mas magandang ibig. Unang-una, yung aking mga taong mga nakasalamuha ko yung nagsimula ko sa ibon, si Mang Paul Ramos, kasi si Mang Paul, nag-alaminos, so yung talagang napuntahan ko na humanga ako sa dami ng ibon niya, isang buong bahay. Yun ako nagsimula sa kanya, bumili ako ng bibili mga ibon sa kanya, mga ordinary ibon, tapos after noon, 2009, naging member ako ng balisong. Yun, yung balisong na yun, doon nagsimula ang kwan ko sa ibon na maganda pa talaga mag-ibon kasi marami kang magiging ay bigyan, marami kang magiging tropa, marami kang magiging kasama. Hanggang ngayon, yung balisong na kwani, ganun pa rin ako, kasama pa rin ako sa balisong. At hanggang dumadami yung mga group ko, pero lahat sila ay pinakikisamahan ko.
aking, sa lahat ng aking pinasasalamatan sa pag-ibon, manatulong sa amin ng pag-ibon, si Namadje. Yan. Kasi yung sabalitong talagang yan ang master ng pag-ibon. Si, ang aming presidente si Alan Reisamte. Tapos yan, si Ryan Chavez, yan ang mga batik ng mag-ibon. Sina Kuya Oyet, sina Kuya William. Yan. Diyan ako na talagang natutong mag-ibon kasi sila yung mga batik ng mag-ibon. And then, special mention ko rin si Sir Michael. Si Sir Michael, magaling din siyang sa pag-ibon at saka marami siyang maibibigay na mga info at mga bagay na pagdating sa pag-ibon ay nakakatulong. Mga bago mag-ibon, ito lang yung bayo ko sa inyo. Kapag kayo ay nag-ibon, any hobby, hindi ang negosyo. Ngayon, kung gagawin nyo negosyo yan, pag walang bird chain, wala kayo, magkukit kayo. Kaya ang gagawin nyo talaga, pag nag-ibon kayo, italagay nyo sa isip at sa puso nyo na ito'y hobby at hindi negosyo. Mga kaibon, subscribe kayo kay Mr. Pacific Aviarium, Agapornis TV. Sa best. Uli, salamat po, Agapornis TV.